korupsyon. Kapag hinayaan, sisirain nito ang kinabukasan ng bayan. Kaya maglakas loob sumigaw ng Hindi sa'yo yan! Hindi sa'yo yan! Hindi sa'yo yan! hindi sa'yo yan. To report about corruption, please contact DOJ Action Center at dojAC@doj.gov.ph. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYM 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Osamis, DXOW 981, Davao at Radio Pilipino Podcast Center Manila. Ito ang Kabahagi mo, Radio Pilipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radio Pilipino. Radio Pilipino. Pulsong Pinoy. Kabahagi ng bawat Pilipino. Pulsong Pinoy. Ang programang magbibigay linaw sa mga katanungan sa politika, negosyo at kalusugan. Pulsuhan natin yan. Pulsong Pinoy. Kasama ang kabahagi mo, Ben Paypon. Pulsong Pinoy. Pilipinas, magandang hapon. Philippines, good afternoon. Hi, Miss Universe. Magandang hapon po and welcome now to the program Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. Ako po si Ben Paypon, inviting you now to join us dito po sa ating programa mula alas 3 hanggang alas 4 ngayong hapon. And today is Friday. Happy weekend na po. Happy holiday. And Kohay Pachoy. New Year na po ng mga Tekwa bukas. But already pinaghahanda na po ng talagang todo-todo ngayong araw na ito, bisperas ng New Year ng mga Inche dito po sa ating bansa. And all over the world po ito, mga kabahagi, all over the world po ito. Alright, sa araw na ito, mga bayan, on a Friday, 9 na buwan ng Pebrero talaga. Hindi po ba ninyo napapansin, napakabilis po ang araw ho. Napakabilis po ang pagdaan ng mga araw po ngayon. February na po ngayon, 9. Talaga naman po. And bukas, adjust na po. Makalawa, 14 na. Pagkatapos po ng 14, ano na po ang susunod? Holy Week na po, no? Holy Week. Pagkatapos ng Holy Week, Pasko na naman. Uy, nga pala ho, mga kababayan. May dahilan na po pa kayo para mag-date on Valentine's Day. Baka ayaw po payagan ni father, yung anak po nilang bunso. Dalagita na. Makikipag-date na po. May dahilan na ho kayo para payagan po ni tatay at nanay si bunso. Sabihin lang po, punta lang po kami sa simbahan, magpapalagay. May dahilan na ho para magsimba, mag-date. Tuloy-tuloy na po sa dating. Anyway hindi naman po natin pinabababa ang kahalagahan po ng Ash Wednesday. Spiritual rights po ito, mga kababayan. Ito po ay sa mga Kristiyano napakahalagang paniwala sa ating inang simbahan. So, magpalagay po tayo ng ash on the 14th of February.
So, Kong Hai Pat Choi and Happy Love Life. Okay? Alright, sa araw na ito mga kabahagi, pag-uusapan nun natin etong stand ng Pangulong Marcos on the charter change. Kahapon, PhilConsa, Philippine Constitution Day, nagsalita na po ang Pangulong Marcos. At sinabi po niya, I'm all for charter change, but amendments should be focused on economic provisions. Ayan, no? Economic provisions lang. Yan po ang sinabi ng Pangulong Marcos. Wala nang iba. Pero hindi pa po nagtatapos po doon, mga kababayan. Oh? Hindi pa po nagtatapos po doon ang mga mahalagang bagay na sinabi ng Pangulong Marcos. Oh? Ang sinabi po niya, pero ayaw ko po ng 100% land ownership. Ayaw ko rin po ng 100% or full ownership for public utilities. Ayaw ko din po ng 100% sa educational institutions. Ano pa pong pag-uusapan sa economic provisions? Yan lang naman po mga kababayan ko at mga kabahagi. Ang nakalagay po sa agenda under RB 86 na pinirmahan po ng dalawang sangay ng ating gobyerno, Kongreso, meaning the Senate and the House of Representatives. Mahalaga ito mga kababayan. Economic provisions, pero defined, identified po ang mga economic provisions na tatalakayin. I don't know if there are other issues na dapat po natin malaman, pero ang pinag-uusapan po dito mga babayan, yung provisions po, economic provisions na tatalakayin dito. Land ownership, full ownership for public utility, advertising and media, at ganun din po sa educational institution. Those are the main issues na tatalakayan po sa charter change. Kung ang ating Pangulo Marcos ang tatanungin po, ayaw po niya ng full ownership, 100% land sa lupa po natin. Ayaw po niya yun. Full ownership para sa mga public utilities. Ayaw din po niya yun mga kababayan ko, mga kabahagi. Ganon din po sa advertising and media. Hindi ra po pwede po. Di lalong-lalo na po sa educational institutions. So ang tanong po dito, mga kabahagi, ano pa po ang pag-uusapan? Yan ang dilema po natin ngayon mga kababayan. So if Congress, sa bagay, wala naman pong kinalaman si Mr. Marcos, kung ano po ang tatalak at kung ano po ang magiging kapasyahan ng dalawang sangay ng gobyerno natin sa Kongreso, the Senate and Congress. Pwede naman po nilang sabihin, wala naman po pakialam dito ang Presidente. Problema po namin dito sa Senado at House of Representatives. Kung ano man po mapagpasyano namin dito, yan po ang ipapasok sa plebisito. Plebisito po mga kababayan. So hindi po para sa approval of the President. Kung hindi, approval po ng taong bayan. Kanya mga kababayan, abangan na lamang po natin kung ano mangyayari dito. Ano po ang gagawin ng Senado? Ano po ang gagawin ng House of Representatives? Pero yung pong tinatawag na People's Initiative o PI po mga kababayan, mukhang wala na po ito talagang buhay. I think it's dead.
Sa palagay po natin, ito po ay patay na po. Oh, maliban lang kung meron pong isang milagro na mangyayari at bubuhayin po, I don't know what will happen. Oh, as far as senators are concerned, as far as ordinary people are concerned, wala na po ito. Patay na po ito. Ang kailangan lamang po natin ngayon, itong RB 86, which will go into a constituent assembly. May pong problema po ng konti dito, voting separately or jointly. Pinag-uusapan na rin po ito, mga kababayan. But at least the President has spoken already on Philippine Constitution Day. Okay po siya in favor sa economic provisions, but he is not in favor. Ayaw po niyang pag-usapan ang 100% ownership for lands in the Philippines for foreign investors. Ayaw po niya ng full ownership for public utilities, and so with advertising in media and educational institutions. Report muna tayo ho, mga kabahagi. Unahin po natin itong report ng ating kasamang Nestor Pogi Kagitla ng Manila. Pagpapatupad ng toll rates para sa silang interchange na inaprobahan ng Toll Regulatory Board, nagiging epektibo sa tanghali alas 12 sa February 2024. Pakinggan po natin ang buong detalye ng balitang yan mula sa ating kasamang Nestor Pogi Kagitla. Nes, magandang hapon. Ibahagi mo na. Notaben, ang MP Kalang Holding Incorporated ay ang concessionaire ng Cavite Laguna Expressway ay nag-anunsyo ng pagpapatupad na inaprobahan ng Toll Regulatory Board. Magiging epektibo ang mga rate na ito simula alas 12 ng tanghali sa Pebrero 2024. Ang pagpapatupad ng mga toll rates na ito ay nakakatulong sa patuloy na pagpapanatili at pagpapahusay ng toll road habang tinitiyak ang mahusay at ligtas na paglalakbay para sa mga gumagamit ng silang interchange ay naging mahalagang bahagi ng network na makabuluhang pinahusay ang pagkakakonekta at tanawin ng ekonomiya sa rehiyon. Ayon kay Raul Ignacio, Presidente at General Manager ng MP Kala Holding Incorporated, ang silang interchange isang critical na seksyon ng Kalak sa direktang kumukonekta sa Aguinaldo Highway na nagpapadali sa mas maayos at mas mabilis na paglalakbay sa mga pangunahing destinasyon ng turismo sa Cavite kabilang ang Tagaytay at Silang. Binuksan ito sa mga motorista noong November 8 na may libreng toll fee. Sa hinaharap, ang Kalak ay natakdang haba kilometer sa 2025 na nagtatampok ng 8 posisyong interchange: Technopark, Laguna Boulevard, Santa Rosa, Tagaytay, Silang East, ang Governor's Drive sa Open Canal at Kawit. Ang Kalak ay walang patid na nakikipag-ugnayan sa Manila-Cavite Expressway sa Kawit. Sa lalong pinag-iisa ang mga pangunahing reyon. Sa kasalukuyan, ang mga operational segment ay sumasaklaw mula sa Mamplasan, Rotonda hanggang sa Silang Interchange. Tataben, happy Chinese New Year and happy weekend. Ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Ako, hinihintay ko yung tikoy na magagaling kay Nestor Pogi Kagitla. Hanggang ngayon, wala pa po. Paano naman po ito, paring Nestor? Walang tikoy. Paano na lamang ho? Paano ako makapag-celebrate ng Chinese New Year? Walang tikoy. Sus Mariano Garapon. Magbabalik po ang Pulsong Pinoy. Pagkatapos po ng ilang mga paalala, please standby po mga babae. Babalik po kami after a while.
Ben Paypon. Sa Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. May iba na ba siya? Kasal ba kayo? Hanggat nasa tama ka, kakampi mo ang batas. Lunes hanggang Biyernes, 1 hanggang 2 ng hapon. Kasama si Attorney Melanio Batas Mauricio. Attorney Batas, kakampi mo ang batas. Dito lang sa Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Nagbabalik si Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. Napapag-usapan ang Chinese New Year po. Hindi ko po alam kung talagang tinapat po ito sa Chinese New Year. Pero mukhang napakabait po ang China mga kababayan. Sapagkat nag-offer sa ating bansang Pilipinas through the DICT. Natutulong na po ang China na hanapin ang mga hackers sa mga websites po natin. Anong masasabi po ninyo, mga kabahagi? China mismo, the Chinese ambassador to the Philippines, kausap po ang ating mga opisyalis sa DICT, Department of Information Communications Technology. Yan. At nag-offer po ang China. Maari po ba kami makatulong para mahanap ang mga hackers ninyo dyan? Yan daw po ang sinabi po sa ating DICT. Ang sabi naman po ng DICT, wala naman po problema po Welcome naman po kayo. Magkaibigan naman po tayo Pero alam niyo mga kababayan, na-trace po ng DICT na ang mga hackers ay nanggaling mismo sa state-owned telecom ng China. Kung tawagin po ito China Unicom, state-owned. Kung baga sa pag-aari po ng bansang China. Itong Unicom na ito, nag-attempt na i-hack ang mga websites po ng DICT, Philippine Coast Guard. Philippine Coast Guard. Yung mga yung task force natin diyan sa West Philippine Sea. PCG's National Guard Watch. Ito po yung attempted hack. Inattempt na i-hack ng Chinese telecom na ito. At saka, can you imagine mga kababayan, the President's personal website, yung bongbong.com. Ay, nako talaga naman mga kababayan. Ewan ko po kung niloloko na po tayo ng mga inchik na ito. Hindi naman po nagpapahalata ang DICT. Pero baka naman siguro kung ako ang nakausap po ng mga inchik na ito, sabihin ko sa kanila, halikan mo ang puwet ng lelong mong panot. Ay, nako talaga mga kababayan. I do not know ano po ang gustong palabasin ng mga Chinese people mga kababayan. Hindi po yung mga incheck na nandito po sa ating bansa. Ito po yung mga nasa gobyerno po ng China na nagmamaniobra po sa mga ginagawa ng mga tao po nila. This is the Communist Party of the Communists po, mga kababayan, in China. So sila daw po ay tutulong. Pinayagan naman po ng DICT po. Sana po naman sa lalong madaling panahon, makarinig po tayo sa China ng result ng kanilang investigasyon. Sino po ang nag-hack dito po sa mga website ng bansang Pilipinas. And you will find out that the result will be, wala po sa China ang mga hackers. Nasa Pilipinas ang hackers. Ay, nako talaga mga kabahagi. I do not know how to deal with these Chinese people already. Lalong-lalo na po yung nanggugulo po dyan sa West Philippine Sea. Yung mga nag-attempt na mag-hack dito po sa mga websites po natin.
These are the communist Chinese po, mga kababayan. This is the ito po yung mga tauhan ng Communist Party of China na siya may control sa bansang China mismo, mga kababayan. So we cannot rely on them. Mga komunista ang mga ito eh. How can we trust them? How can we trust them? These are communists. Ang kanilang ideology is far, far different from ours, mga babayan. Kanya, we should be worried, we should be aware of their intentions in the Philippines, mga babayan. Panawagan po natin sa DICT, magpalakas po kayo ng kagalingan sa pagsusuri kung sino-sino itong mga hackers nag-attempt, hack ang ating website. You should be ready to their challenges. Sapagkat kung hindi po kayo ready, lalamunin po tayo ng mga inchik na ito. Report muna tayo mga kabahagi mula sa ating kasamang Jade Ahero, DXSP 1 FM Surigao. Licensed professional teacher, arestado sa isang drug by bust operation sa General Luna, Siargao Islands. My goodness po, licensed professional teacher nahuli sa drug by bust operation. Pakinggan po natin ang report ni Jade Ahero. Jade, magandang hapon. Ibahagi mo na. Kabahaging Sir Ben, licensed professional teacher, ang naresto sa isang buy-bust operation na isinagawa ng PDEA Regional Office 13 kasama ng Surigao del Norte Police Provincial Office at ng General Luna Municipal Police Station alas 2:30 kaninang umaga, Pebrero 9 sa Barangay 1, General Luna, Siargao Island, Surigao del Norte. Nakuha sa operasyon ang mga sumusunod: 3 tableta ng ecstasy na nagkakahalaga ng 6,000 pesos, 14 na peraso ng vacuum-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng marijuana na may higit kumulang 70 gramo na nagkakahalaga naman ng 170,000 pesos. 4 na peraso ng self-sealing transparent plastic sachet na naglaraman din ng marijuana na may timbang na 8 gramo na nagkakahalaga din ng 40,000 pesos. Isang bilog na puting plastic na lalagyan na naglalaman din ng marijuana na nagkakahalaga ng 20,000 pesos. 4 na self-selling na naglalaman ng crush na marijuana, Sir Ben, na tumitimbang ng 0.5 gramo na nagkakahalaga man ng 2,500 pesos. Nakuha din sa posisyon ng biktima ang 7 peraso ng 1,000 peso bill buy-bust money, isang unit ng cellular phone, isang perasong lighter, isang COVID vaccination card, pera na nagkakahalaga ng 850 pesos sa iba't ibang denominasyon. Inilala ang suspect na si Nino Sumalino Gruis alias Nino, 40 taong gulang, at isa rin itong tour guide sa General Luna sa Siargao Island. Kasong paglabag sa Section 5 at Section 11, Article 2 ng RA 9165 ang kakaharapin ng arestado. Mula dito sa Surigao del Norte, Jade M. Ahero, sa DXSP 1 FM Surigao. Saan mang panig ng mundo, kabahagi mo, Radio Pilipino. Balita sa Radio Pilipino. Grabe naman po itong teacher na ito. Sa tuno ng report ni Jade, matagal nang nag-ooperate ito. Ang tanong ko dito, mga babayan, hindi po ba nahalata ng mga co-teachers po niya at ng eskwelahan na kanyang pinagtuturuan? Wala po ba silang nalalaman tungkol dito? My goodness, ang dami pong nahuli po sa teacher na ito. Pero alam po nila, hindi lamang pala teacher ang profession po nito, mga kabahagi. Tour guide.
kanya very easy para sa kanya na ma-dispose ang kanyang mga products po, mga kababayan. Dahil meron siyang tinatawag na captive market. Ano yung captive market? Captive market, yung kanyang mga turista. Ayan, no? Antakin po ninyo eh. Meron pa siyang ecstasy. Salbahe din talaga, no ha? Alright, mga kabahagi, mabuti na lamang nahuli na po. Yung mga teachers po natin, I think this is one of a kind. Isolated case po ito. I hope it will not destroy the image of our profession. Yung mga teachers po, ha? Sa iba't ibang, sa mga public and private schools. Ha? Sana ho, hindi po kayo madungisan at hindi po bubaba ang dangal ng mga guro po natin because of the involvement of this professional teacher in drug trafficking. Yan, mga kababayan. Alright, tuloy po tayo mga kababayan. We have this report. Okay, hindi naman po talaga report ito, pero deep ako na ito. Just item po ito eh. Tungkol po sa landslide na nangyari po dyan sa Barangay Masara, Baco, Davao. Davao de Oro. Dumadami po ang patay. Nadagdagan po, nagsimula po sa 7 ang fatalities po dito sa landslide dyan sa Davao. Ngayon po ay 11 na. And as rescue and retrieval operations are ongoing, maaring tumaas pa po ito mga kababayan. Pero nakakalula sapagkat yung mga missing persons po ay dumami. Dati-rati mga 41 missing persons. Ngayon po 110 missing persons. We are not talking here alone of employees ng Apex Mining Corporation. Marami daw pong nagpaparating ng mensahe na pati ang kanilang mga kamag-anak who are not members or the workforce of Apex Mining ang nawawala din po mga kababayan. Pero alam po ninyo, sa landslide na yan 2 bases po ng Apex Mining ang natabunan. At ang taas po ng tabon umaabot po sa 2-story building. O ang ibig sabihin po nun, sobra po ang kapal ng soil, lupa, ang bumagsak po sa 2 bases na yan. At ang laman po ng 2 bases po sabi po ng mga nakakalam, 20 Apex employees are buried. 20 sa mga Apex employees ang natabunan po sa pagkakatabon yan po sa 2 bases ng Apex Mining. Alright po. So 110 people are still missing. 45 are Apex employees. Naku, talaga napakarami po sa mga empleyado ng Apex ang hinahanap pa po. 31 na po ang bilang ng mga injured people dyan po sa landslide sa mining operations. Kaugnay dito mga kababayan, makakausap po natin ang OCD, mamaya Office of the Civil Defense. At dito makakakuha po tayo ng update tungkol po dito sa landslide. At makakakuha rin po tayo ng update ano na po ang nangyayari sa ibang mga areas sa gawing Mindanao, particularly the Davao Region. Okay? In the meantime po, mga kabahagi, meron po tayong ilang mga paalala mula sa ating impilan. Please stand by. We will be back in just a short while. Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radio Pilipino.
Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ngayong tag-ulan, iwasan ang nakamamatay na sakit na dengue sa pamamagitan ng Search and Destroy. Panatilihing malinis ang kapaligiran, sirain ang pinamumugaran ng mga lamok at kitikiti. Self-protection measures. Ugaliing magsuot ng mga damit na poprotekta sa mga kagat ng lamok. Seek early consultation. Kung may lagnat ng 2 araw, agad na kumonsulta sa pinakamalapit na health facility. Say no to indiscriminate fogging. Makipagtulungan sa lokal na pamahalaan sa kanilang fogging activities. Mag 4S laban sa dengue. Isang mensahe mula sa DOH at sa Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Nagbabalik si Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Alright, balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. In just a short while po ay makakausap po natin ang spokesperson ng Office of the Civil Defense at makakakuha po tayo ng mga updates tungkol po sa landslide dyan po sa Davao de Oro at syempre po there are other provinces ng Mindanao na under heavy rains and flooding until today. So mga kababayan, hanggang kailan po ito? Doon po sa Davao, de Oro at Davao Oriental, ganun din po mga kababayan. Hindi po humuhupa ang ulan. At siyempre po, kung may ulan, lalong tataas po ang tubig baha. So we will have an update. You will get an update from the Office of the Civil Defense mamaya-maya po ng konti dito po sa ating Pulsong Pinoy sa Radyo Pilipino. Makakausap po natin ang kanilang spokesperson. Walang iba po kundi si Ginoong Edgar Posadas. At makakahingi na rin po tayo siguro ng paliwanag tungkol po sa mga nauna nilang statements tungkol po sa long-term solution sa mga floodings po dyan sa Mindanao. At ganun din po mga kabayan, ano po ang mabisang paraan para katulad po niyan, yung mga landslides po mga kabayan, attributed to irresponsible mining sa naturang lugar. So dalawang bagay po ito mga kabayan, landslides. No? Well, because of heavy rain. Flooding because of heavy rain. But all this time, mga kabayan, since time immemorial, ganyan na po ang nangyayari po sa atin. Dadagdagan na lamang po ang problema po. Dahil nagbabago ang klima po natin, nagbabago ang panahon. But the same weather situation, sapagkat dalawang panahon lang naman tayo. There are only 2 seasons in the Philippines. Nasa linya na po natin mga kababayan, ang ating pong spokesperson ng OCD, Office of the Civil Defense, si Ginoong Director Edgar Posadas, CESO IV Spokesperson ng OCD. Sir Posadas, magandang hapon po. Si Ben Paypon ang makakausap po ninyo dito sa ating Pulsong Pinoy. Magandang hapon po. Good afternoon, sir. Magandang hapon, Sir Ben. Magandang hapon po sa lahat ng nanonood at nakikinig ng programa ninyo. Thanks for having me po ngayong hapon. We should be the one to thank you, Mr. Director, sapagkat napaunlakan po ninyo ang aming paanyaya to have you and to explain some issues po dyan sa Davao Region, sa Mindanao Region po. Director, ano po ba muna ang update mula sa inyong tanggapan tungkol po sa landslide na naganap po dyan sa Masara, Baco, Davao de Oro? Opo, a very quick rundown lang po on the data that we have po. No? Affected population po, as of latest report po, no, meron tayong naitala na 1,250 families or 5,227 po na individual
ang currently affected at nandun po sila sa 10 evacuation centers which we activated po, no? Which was activated dito po sa 4 na barangays around yung area po na affected sa Mako. And sa ngayon po, no, ang latest po natin na tala, although these are still for validation, sir, no, and confirmation, kasi sa kasalukuyan po, wala pa po talagang formal na makaka-assess because ongoing pa po yung search, rescue, and retrieval operations natin. Meron na po tayong naitala na 62 na totally damaged houses. 7 po na ang iniulat po, no, again, this is still for confirmation na nasawi po. At 34 po yung mga nasugatan. Initial lang po ito, no? At meron pa po tayong unknown number ng mga missing persons po na pinaghahanap po natin. You're referring to the whole of Davao de Oro, Director Posadas, sir? Or yung ano lang No, sir. po? Yung sinabi ko po sa inyo ay sa Mako lang po yun, sir. That's only for Sa Mako. Mako lamang po. Grabe na po. Opo. 52 already dead? Yes, sir. Ano po siya? Ang iniulat po na nasawi which we have, no, pero this still for validation, 7 po, and 34 po yung injuries. Yung missing persons po ay hindi pa po natin ma-establish kasi nga po wala pa pong yung report talaga na nagsasabi ng datos na yan, sir. Okay. Anyway, so thank you very much for that. How about other areas in Mindanao? Agusan, Butuan, tuloy-tuloy pa rin po ang malalakas na ulan at baha po sa mga lugar na yan. Do you have any report to make on that area, Direct? Opo, sa ngayon po, yung sa kabuuan po ito, sir, no? Kasi hindi lang po din Davao Region at Caraga ang affected. Actually, sir, 5 regions in Mindanao are affected. Ano? If I may just be given the chance, sir, to give you the latest, no, update po. So, sa kabuuan po, nung 5 regions in Mindanao, we have 788 na mga barangays po affected. More than 39,000 pong pamilya ang apektado, umaabot na po sa almost 1.2 na katao po ang apektado. We have established 188 po na mga evacuation centers which caters to 13,241 families or almost a little over 49,000 persons. Ito. The rest po are either living outside the evacuation centers or nakikitunong po sila doon sa kanilang mga kakilala. We have noted po doon sa ating datos, ito po ay exclusive of Mako. Ano po, sir? We have 47 landslide incidents in Davao Region and Caraga, and we have noted po 398 areas na may pagbaha po. Sa ngayon po, out of the 398 in varying degrees po, 280 pa po yung meron pong pagbaha sa regions 10, 11, Caraga, and Farm. But these are receding na po at medyo gumaganda po yung panahon doon. At meron na rin po tayong naitala, sir, sa Region 11. Again, hindi po kasama dito yung datos ng Mako. 20 na casualties na kino-confirm pa po natin, 11 po ang injuries natin at may 2 po tayong missing persons na atin pa pong kino-confirm, sir. Apo. Recently, the President visited the Davao Region Direct. Nag-iwan po siya ng pang-ayuda, financial assistance para sa mga victims of this calamity, you know. Would you have any participation in the distribution or allocation of these funds, Direct? Doon po sa
doon po sa binigay pinagkaloob ng ating Pangulo nung pumunta siya, no? That is amounting to 265 million. That is on top po of what we are giving right now, no? Yung pinagkakaloob natin na tulong through the different agencies of government po, from the LGUs, and then of course we have the DSWD po, we have our own, yung Office of Civil Defense, we have the DOH, tsaka yung mga iba pa pong mga nagbibigay ng tulong. And basically po, sir, no, these are just augmentation to the to what the concerned local governments are giving. Ano, these are in the form po of family food packs and other non-food items. Meron din po tayong, of course, family food packs na binibigay po ng DSWD, family packs, generator sets, hygiene kits, jerry cans for the water po, malongs to keep them warm, medical supplies, modular tents, tarpaulins po, rice assistance, shelter repair kits, and sleeping kits among others po. So, this is totaling na po mga around 165 million pesos worth of assistance that we are providing to our kababayans affected by the effect po of the trough of the low pressure area in the 5 regions po in Mindanao. Talagang grabe po ang effect ng calamity po dyan sa Davao Region, Direct, and we're happy that this government is really addressing the problems of our people there. Director, you were quoted in the newspapers lately. Ang lalong-lalo na nung nagkaroon po ng landslide po dyan sa Baco, ang sabi po ninyo, we have to be on top of the situation now and work on the crackdown of irresponsible mining. Para bagang sinasabi po ninyo, ang problema po natin dito sa landslide na kumitil ng maraming buhay sa ating mga kababayan dyan ay dahil po sa irresponsible mining. Can you elucidate on that? Sir, yes sir. Let me just put that in context, sir, no? Kasi yes, sir. Despite that the fact po that we are we have I would like to believe po personally, and as a public servant na medyo matagal na rin po sa Office of Civil Defense, I would like to believe po that everybody with the changing times, yung pong with the El Nino, the climate change which is already here, kaya po nagbabago ang klima and yung mukha po ng disasters, it's becoming more and more it changes yung mukha niya, and we have to really keep up with the response, no? And not only on response but the other thematic pillars po, especially on prevention and mitigation. In-identify po natin yon. We said we would like to on the higher level po, medyo strategic, we have to revisit our or kung wala po, formulate new policies and plans to cover, for example po, yung mga river basins natin, because that was one of the instructions of the President to particularly sa DNR po, no, yung integrated flood control master plan for Davao River in collaboration with the JICA, and ang DNR po ang naatasan ng ating Pangulo to closely coordinate, no, with concerned government agencies and LGUs regarding that. And we said we also have to strictly implement yung mga polisiya natin against human activities that aggravate po yung problema natin, such as one of those nga po is yung irresponsible mining, yung strict implementation of the rules on environmental protection, yun pong focus natin, yung government giving really focus on flood control projects and other engineering interventions, yung clearer accountabilities po, and ultimately, sir, yung possibility of relocating these people permanently away from the danger zone. Opo. Nadinig po namin hopefully po. Go ahead po. Go ahead.
Sorry, sir. So hopefully po, all this put together, plus yung mga tactical interventions natin, mga short-term interventions, will hopefully address po. No? Another thing, sir, is I am constantly in contact po with our regional director in Davao. He is coming up with that idea po of a forum, no? Of a forum or a dialogue between the local government units involved in the Davao Region plus yung mga national government agencies po para po pag-usapan itong problema natin sa pagbaha. Hopefully, those that could be addressed, na mga challenges we address. Those that cannot be addressed, we elevate through the RDRIMC, yung Regional Council, to the RDC po, hopefully, yung Regional Development Council. And those that could not be addressed pa rin, sir, by the regional yung regional agencies working there, then it can be elevated to the national level, especially po yung mga pangangailangan on yung rehab and recovery po na hindi kakayanin ng regional resources, sir. So these are our efforts po to really hopefully, sir, we could address better itong mga cyclical na problema na ito, especially that El Nino is here, no, sir? Sabi nga po nila, pag may El Nino, yung tuyo talaga yung areas, ano? But yung and lumalakas po talaga yung mga pag-ulan at mga thunderstorms doon sa mga areas na inuulan po na malapit sa dahil po doon sa warming ng Pacific Ocean. Lately po, Direk, nagsalita po ang isang alkalde po yata dyan sa Carmen, town, dyan sa Davao de Oro. And he was complaining about yung dagat po natin yata dyan, whatever. Talagang silted na yung sa mababaw na portion, silted na at hindi na po makaagos po yung tubig na nanggagaling po sa lupa sa halip na papunta sa dagat, pabalik na po sa lupa, and therefore ito na po yung nagdala ng baha, no? Because of the rain, tumaas po ng tubig sa lupa, hindi makapunta po sa dagat, naiiwan na po sa kalupaan po natin. I think the situation here now is ito na po yung sinasabi po na yung long-term solution. Ito na po yung river basin po natin na pangalagaan pero hindi po napapangalagaan. So what do you think is going to be done here? Ano po bang immediate solution natin dito? Despite the fact na ito yung long-term solution po ninyo. But I think ito na pong kailangan na ho natin gawin ho, Director. Accept it or not. Pero I think what you are telling us now, these are the things that should be done immediately. Direk, ano po masasabi po niya? Direk? Ay, nawala po si Director. Direk, nandyan po ba kayo? Wala na. Ayan. All right. Let us see if we can retrieve the signal of the good director. Sapagkat napakaganda na po ang usapan dito, mga kababayan, mga kabahagi po natin. Nakikita po ng OCD, nakikita po ng Office of the Civil Defense ang immediate yung bang dahilan, reasons why we have this landslide. Bakit po nangyari po itong landslide? The probability is first, because of irresponsible mining. Meaning to say, meron pong mga naghuhukay dyan nang walang pakundangan. So, ano po ang kailangan dito mga babayan? Palagay ko mga babayan, somebody has to do this. Pulungin ang mga local government units because they are the ones responsible sa pagbibigay ng permiso, pagbibigay ng go-ahead signal. The DNR should be part of this also. Pero nag-i-issue po sila ng permit to mine. Pero wala, tingnan nun ninyo mga kababayan. And if there are irresponsible miners, ibig sabihin po ba nito, nakakalusot po sila sa ating mga local government officials? Nakakalusot po ba sila sa ating po mga national government officials? Again, these are a must activities that should be done to prevent further damage to our people and to our community.
And then, ito po mga babayan, siltation. Hindi na po makadaloy ang tubig galing po sa lupa papunta sa dagat. Samantalang ito po yung dapat paruroonan po ng lahat ng tubig, no? Malaki po ang karagatan ng mamay, kayang-kaya niyang lamunin po ang mga tubig na nanggagaling po sa lupa, pero hindi na po makadaloy. Bakit po? Barado eh. So, kaninong responsibilidad po ito baboy? Ang sabi po ng mayor ng Carmen po yata, matagal na po naming hinihingi ang saklolo po dito. Unfortunately, it does not come. So, this is what happened. Buong Davao del Norte, Davao Oriental, Davao de Oro, mga kababayan, hanggang sa Agusan, hanggang sa Butuan, mga kababayan. Flooding dito, flooding po doon. Normal po yung tubig, normal po yung ulan eh. But sa bagay, hindi po normal yun. Talagang malakas at talagang matindi at tuloy-tuloy po yung ulan. Pero hindi naman po everyday po yun. May mga panahon lamang po na may clear line and so on and so forth. Pero kung talagang prepared ang mga local government units natin to accommodate the rains, accommodate the flooding, siguro hindi po tayo anong pangalan nito hindi po tayo magsasuffer ng ganitong problema. Anyway, nasa linya pa po natin si Director Posadas. Are you still there, sir? Yes, sir. I am back, sir. Yes, sir. Oh, siguro napakinggan po niyo yung mga comments ko after you were cut off the air. So, sinasabi ko, ito na po siguro yung mga kailangan pong gawin ng ating mga local government units na yan para ma-prevent po natin ng landslides, ma-prevent po natin ng mga flooding, no? Massive flooding. Lalo-lalo na katulad po sa Carmen, at nasabi ko po kanina before we cut off, yung dagat po dyan sa Carmen daw po hindi na po makapapenetrate yung mga tubig na nanggagaling po sa lupa dahil silted na ho. Talagang mataas na po yung siltation. Matagal na lang pong hinihingi ng alkalde po yata ng Carmen na matulungan po sila dyan. Pero hindi po nangyayari. Director, I think you know this already. Alam na po ninyo ito. You were talking about the long-term solution to the floodings dyan sa Davao. Ano po ngayon ang immediate reaction po ninyo dito? Opo, kaya nga po, we hear them po. Actually, this is the first time that I heard about it, sir. But I will, after this, yung akin pong magagawa initially is to immediately call po ang ating regional director ng OCD sa Davao Region po, no? Si Director Dayan Hirang. Alam niyo po, si Director Dayan Hirang also came from, before he was appointed as RD, Regional Director ng Davao Region ng OCD, he also came from the LGU. So he's very much aware of kung ano man po ang ano nila, how things are done in the local government units. And siguro po isang solution dito, two things, no? Number one po yung in the immediate term, yun pong sinasabi ni Director Dayan Hirang, I hope it pushes through, no, that dialogue between the implementers of projects and the LGUs and the experts po, no? He will bring together doon sa Davao Region po ito. And then secondly po, maybe ang isang concrete solution po dito ay yung ipinag-utos ng ating Pangulo, no? Yung if I may just be tingnan ko lang po eksakto yung sinabi niya, no? Yung formulation po, ang sabi po ay itinask po niya si Secretary Yuloy Saga to monitor po yung pag-aaral, no, to come up with the integrated flood control flood master plan for the Davao River, sir. And hopefully, sir, mahagip yung mga iba pang ganito kasi Carmen is a catch basin po. Medyo mababa po itong munisipyo na ito. And of course, yun nga po, mapag-usapan kahit initially po doon sa Regional Dream Council itong concern na ito. Ipapaabot ko po, lalo na po itong
concern on siltation, baka po may magawa sila doon in the immediate term. And yung mga kailangan po ng konting pag-aaral, konting panahon at additional resources, then ano po natin yan? We will inform the concerned agencies at saka yung service po dito sa OCD kung paano magagawa yan. And yun po, and then tulong-tulong po tayo because the LGU, the national government agencies, this is government. So kailangan na tulong-tulong po kami, we complement each other para magkatulungan po, mag-usap, and then sabay-sabay po naming ma-address yung concern para po makadeliver kami sabay-sabay. Okay. Sir, thank you very much for your time. Ang ganda-ganda ng usapan natin, but I hope it could be longer pa, parami pa tayo pag-usapan. But we are running out of time. Anytime, sir. Kami po dapat magpasalamat, sir, for having us. I hope next time we will have more time po to discuss, sir. We will get in touch with you again, Director. Thank you very much, sir. Please, sir. Salamat po. Mabuhay po kayo, sir. Mabuhay, mabuhay. Right, si Director Edgar Posadas po, spokesperson ng Office of the Civil Defense. Bago tayo magwakas, report muna mula sa ating kasamang Loredy Navarro ng DZYM Mindoro, 2 mangingisda agad na rescue sa katubigan sa Cara Island, Lubang, Occidental, Mindoro. Naku po, Panginoon ko po. Pakinggan po natin ang report ng ating kasamang Loredy Navarro. Loredy, magandang hapon. Ibahagi mo na. Magandang hapon, Kabahagi nga Ben. Matagumpay na nailigtas ang Coast Guard Substation Lubang o CGSS Lubang ang 2 mangingisda ng distress fishing bangka na Katarina ng Wawa sa katubigan sa Cabra Island, Lubang, Occidental, Mindoro. Ang nasabing fishing bangka ay umalis sa barangay Wawa na Sugbo, Batangas upang magsagawa ng fishing venture sa paligid ng karagatan ng Cabra Island sa Lubang, Occidental, Mindoro. Natanggap ang impormasyon tungkol sa insidente sa pamamagitan ng tawag sa telepono mula sa Coast Guard Station Batangas at agad na nagsagawa ng search and rescue sa operation ang CGSS Lubang at matagumpay na nailigtas ang 2 mangingisda at dinala sa Rural Health Unit ng Lubang, Occidental, Mindoro para sa tulong medikal. At yan ang balita mula dito sa DZYM Mindoro. Ako, si Loredy Navarro, nag-uulat sa mga panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Alright, thank you very much, Loredy Navarro. At sa inyong lahat po, mga kabahagi na nanood at nakibahagi sa ating Pulsong Pinoy, maraming salamat po. Happy weekend, everybody. And Hi, Pachoy. New Year na po bukas ng mga Chinese dito po sa ating bansa. We greet them a happy New Year. Ayan, no? Sa ngalan po ng mga kasama po natin sa technical department, andyan po si Engineer Dave, at Glenn Loterte. Sa production side, andyan po yung producer po natin, si Ma'am Camille Incoy, at siyempre Ann Go. At siyempre ang ating bossing, si Lola Cathy G. Ben Paypon, nagsasabing thank you very much for allowing us into your homes and for giving us the privilege to be of service to you. Happy New Year, everybody! Inyong natunghayan ang Pulsong Pinoy. Kasama si Ben Paypon. Hanggang sa muli mula sa Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYM 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWR
DYRN 657, Naga DYRB 540, Cebu DYRL 1035, Bacolod DYRN 1134, Dumaguete DXCO 1044, Cagayan de Oro DXGS 765, General Santos DXOC 1494, Ozami DXOW 981, Davao at Radio Pilipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Pilipino, Radio Pilipino, Radio Pilipino.